Sige bangon, ipakita mo kung anong kaya mong gawin, sige ibida mo. Huwag kang mapagod na mangarap kasi darating di ng panahon na ikaw na ang titingalain. Dapat sarado lang ang tenga sa mga nanghusga. Tuloy lang ang sugal hanggat merong pamusta. Hamon darating, dapat laging focus ka. Hanggang mga dating nakalimot ay biglang mga musta. Paa sa lupa at mga mata sa langit. Kunin ang bunga, hindi yan kusang lumalapit. Isipin mong mabuti yung mga sagot sa bakit. Hanggang makuha mo yung target. Kasi walang limitasyon, ikaw ay tala sa taas gamit ang imahinasyon. Walang imposible, tugatugli pa rin. Kasi kung kaya mong isipin